operation, na-save po natin sila at tumulong sa mga na-COVID. Mabilis talaga, grabe, so amazing ang ating product, okay? Sabi live naman daw. Live naman daw sa OKFM, sabi ni Ma'am Sheila. Okay, so, salamat at live tayo dyan. Pero abang-abang kayo, mga taga Camarines Norte, kasi iikot uli ang inyong lingkod dyan. Hopefully ay, magawa ko uli ngayong month of April. Abangan nyo uli at iikot tayo. Dahil dito, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Kaya doon sabi nga po, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. Kayo po ang gusto namin matulungan. Opo. Kailangan lang talagang subukan ninyo ang produkto dahil napakaganda talaga ng ating product. Akalain mo yan na in my 17 years dito, taking the product, eto ako, napapakinggan nyo ako, humaharap ako sa napakaraming tao, napapanood niya ako sa Facebook Live, a living testimony restored by Power Trio na dati na po, puro gamot, that was 17 years ago, nasa 40s ako noon. Nang marami akong iniinom na gamot dahil mayroon akong severe migraine, severe sinusitis, frozen shoulder, sakit ng balakang, ng likod, di ba? Leg cramps, nagnanam yung aking mga kamay. Feeling ko noon lahat na lang ng part ng katawan ko talaga masakit talaga, kaya hindi na ako nakakatulog ng maayos. Ito yung tinatawag na insomnia. So I was so desperate dahil hindi na talaga ako nakaka-recover. Kalain mo yan na 43 pa lang ako noon, nang feeling ko I was on my 60s already. Pero salamat sa Diyos, eto ang inyong lingkod, wala nang iniinom na gamot. Kasi syempre, natanggal lahat ng mga karamdaman ko sa katawan. O, kayo ba? Gusto nyo rin may experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam? Ay aba, nako, Power Trio ang kasagutan. At sa panahon ngayon na andyan pa rin talaga ang COVID, yung may mga variants na ngayon, oo, andyan talaga ay, alam nyo ba? Ito, sikreto natin to ha, sikreto natin. Oo, okay lang ba sa inyo? I-reveal ko sa inyo yung sikreto natin. Ang ating Power Trio, tumulong sa mga na-COVID. Mas mabilis ang recovery. Kaya totoo yun na yung sinabi ng isang doctor that COVID is just like an ordinary flu. Hindi pa lang natin na ma-master paano i-manage. Tayo alam na namin, ang mga taga-Health Code International, alam na alam kung anong gagawin sa isang COVID positive. At alam na alam namin ang gagawin namin if ever kami ay mahagip ng COVID. O, di ba? Hindi natin pinagkakait yan sa inyo. Tried and tested ang ating product. At yun, madalas sabihin ko, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Huwag niyong intayin kasi, lumala ang inyong mga sakit. Opo. Anong mga due for operation ang natulungan natin? Gusto niyo i-enumerate ko? Basta doon sa mga sakit po, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z? Yan. Mula ulo hanggang paa, internal at external. Oo, tried and tested ang ating product. Yun pala po kasi ganito yan na sa mga listeners natin. May built-in na doktor sa katawan natin. May built-in na doktor sa katawan natin. Paano mo, kailangan lang ganito yan na, i-simplify ko para sa inyong mga nakikinig. Kailangan ibigay natin sa ating mga cells yung kailangan niya. Oo. Tandaan, 'di ba? Tayo ay ang katawan natin, component natin, 'di ba? From egg cell to sperm cell. Pag nabuo, 100 trillions of cells sa inyong katawan. Lahat tayo meron yan eh. Itong 100 trillions of cells, yan po ang maliliit na hibla. Part ng ating katawan. Siyang nag-form ng ating mga tissues to our organs, to our system, to our whole body. Oo. Kailangan pala, hindi lang yung immune system, mga alagaan natin ang ating 100 trillions of cells. Alagaan ang 100
trillions of cells. Kasi pag healthy ang mga cells natin, tandaan na, pag healthy ang mga cells natin, magiging healthy yung organs. Mga organs natin, katulad ng heart, yung lungs, yung kidney, di ba? Yan ang mga organs natin yan, iba pang part ng katawan natin. Magiging healthy po yan. Nakakasiguro ka na magiging healthy ang inyong mga system. O, kasama na yung immune system dyan. O, di ba? Oo. At nakakasiguro ka na the whole body, ang katawan mo mula ulo hanggang paa ay healthy po kayo. Pero paano pangalagaan ang mga cells na yan? Una, tamang tulog. Tanong, i-examine yung sarili nyo. Kayo ba natutulog pa ng maayos? We need to sleep 8 to 10 hours during the night time. O, 'di ba? Sino ba ang natutulog ng 8 hours pa? Yung 6 hours, yung 7 hours na lang, yung 5 hours na lang, o yung hirap na matulog, o aber. Bakit may araw, aber? Bakit may araw? May araw para magtrabaho. Bakit ginawa ng Panginoon na may gabi? Para magpahinga tayo. Because healing takes place when a person is sleeping. Tandaan na, healing takes place when a person is sleeping. Huwag niyong ipagkait sa sarili niyo ang mabigyan niyo ng sapat na tulog ang inyong mga katawan. Tandaan na, healing takes place when a person is sleeping. Hindi ka na nga nakakatulog ng maayos. Aber. Oo, kaya noon baga 'di ba? Noon wala pang mga TV, wala pang mga Facebook, 'di ba? Ano 'yan? Alas 7 ng gabi, ready ka na matulog, 'di ba? Kaya ang tao noon mga healthy. Mahaba ang buhay, hindi basta-basta nagkakasakit. Tandaan na, importante ang sapat na tulog. Tandaan niya na, the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. So, examine yung sarili nyo. Nandun pa ba kayo sa tamang tulog? O, diba? Kailangan itama. Ito, pangalawa, tamang nutrisyon. Kayo ba ang pagkain ninyo ay nabibigay pa ba sa 100 trillions of cells? Yung mga nutrisyon na kailangan ng iyong katawan. Aber, kung hindi na po, kasi ang pagkain natin ngayon pinalaki sa fertilizer. Ilang klaseng minerals ang nasa fertilizer? Aber, 3 klaseng minerals po. NPK, nitrogen, phosphorus, and potassium. Tama lang na lumaki yung halaman, hindi sapat para maging healthy tayo. O, diba? Oo, tama lang lumaki yung halaman, hindi sapat para maging healthy yung katawan ng tao. Kailangan natin at least 80 kinds of minerals. 80 kinds of minerals. Actually, ang na-detect sa CMD natin na sabi nga natin, more than 72 kinds of minerals. Actually, mga 92 kinds of minerals po ang nasa HCI-CMD. At bakit ito super safe sa ating katawan? Kasi itong mga minerals na nasa CMD natin, dating nasa katawan natin, nawawala lang, hindi na nakakabalik. Kaya nagkakaroon tayo ng mineral deficiency. O anong problema kung may mineral deficiency ka? Magkakaproblema ka ba? Matindi ang problema kasi ang minerals yan ang gasolina ng ating katawan. Useless po ang mga vitamins, proteins, enzymes, amino acids, etc. kung wala ang minerals. Useless po yung mga yan. Hindi mapapakinabangan ng katawan natin yung mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan kung wala ang minerals. So kung sinasabi tamang nutrisyon, o kung hindi nyo nakukuha sa pagkain ngayon ang tamang nutrisyon, yan po ay isusupply ng ating CBF or Cell Biofood. O diba, yung CMD natin, Cell Mineral Drops. Okay, Cell Mineral Drops. Yan po ang ating produkto. Kompleto at balanse. Ibalik nyo lang yung mga minerals na kailangan ng inyong katawan at ang nutrisyon na kailangan ng inyong katawan. Your body will heal itself. Promise po yan. You will also experience yung na-experience ng inyong lingkod at ng napakaraming taong naniwala at sinubukan ang ating Power Trio. And of course, yan, kaya nga cells, tandaan, ang iingatan natin, ang aalagaan natin ngayon ay ang ating 100
trillions of cells. O yung mga nanonood sa atin sa Facebook, mga KHCI family, okay lang po na i-share natin para makatulong. Kasi dati, ano lang tayo nito, sa ano lang tayo, sa radio, ba't kailangang sacrifice ang iyong lingkod? Gawin ng Facebook Live para makatulong sa ibang tao na walang mga radio program sa kanilang area. Oo, pwede nyo po gamitin. Okay lang yun sa akin. Okay? So, isa pang produkto natin pinagmamalak ay ang ating Supreme Juice. Oy, kung kayo ang iniinom ninyo, tandaan mo na, balikan natin yung CBF. Lahat ng vitamins, except vitamin D, nasa CBF po yan. Opo. Kaya yung mga B-complex, o diba, yung mga nagkaedad na, yung mga kaso-kasuan, hindi na magalaw-galaw, mahirap nang bumangon, mahirap nang magalaw-galaw. Nako, mapansin nyo yan. Nako, so amazing. How about that? Ma-experience nyo ang na-experience ng inyong lingkod. 15 to 20 years younger na pakiramdam. Masarap ang tulog, masarap ang pakiramdam. Hindi na ako nagwo-worry ngayon. Samantala noon, 43 pa lang ako, feeling ko I was on my 60s already. Nabaliktad ngayon. Ngayon, senior citizen na po. Okay? Wala nang sakit. Naitama ko yung mga mali ko. And of course, yung ating vitamin C, the Supreme Juice. Sa panahon ngayon, kailangan talaga ang pampalakas ng ating immune system. Oo, kasi pag kulang ka sa mga nutrisyon na kailangan ng iyong 100 trillions of cells, magkakaroon kang problema. Manghihina ang inyong mga cells, may mga namamatay na mga cells, kailangang mag-regenerate ng mga bagong cells. Kaya naman, ang ating CMD or the cell mineral drops para sa cells, ang ating CBF para sa ating 100 trillions of cells, ganun din po ang ating Supreme Juice. Kung i-check nyo po pala yung mga iniinom nyong mga drinks, baka yan na super acidic. Baka super acidic ang mga drinks na iniinom ninyo. Anong mangyayari pag naging acidic kayo? Ayan, tawagan nga natin yung mga taong acidic. Okay? Pag acidic ka, magkakasakit ka. O paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Yan, madaling mapagod at manghina. Sakitin. Maraming aray sa katawan. Organ failure. Madalas ka magkaroon ng mga infection o bulagnat, sipon, UTI, tonsillitis. Ayan, tandaan na virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa inyong katawan dahil kayo ay acidic. Ano yung dapat gawin? Address your acidity, you will address your ailment. Yun po ang maganda dito ha. Address your acidity, you will address your ailment. Yung built-in na mga doctor sa inyong katawan, sila mismo ang magtatrabaho para ma-experience nyo ang tinatawag na normal healing. Ganun kasimple po ang ating product. At isa pa pala po, gusto ko i-share sa inyo about this magnesium. Na nasa CMD ha, 35% ng solution ng CMD is magnesium. Magnesium is the silent guardian ng ating katawan. Maraming sakit ang pwedeng dumapo sa atin pag kulang ka sa magnesium. Opo, lalo yung mga nagkaedad na. Pag kulang ka sa magnesium, lumalapot ang dugo. Anong mangyayari pag malapot na ang dugo? 'Di ba? Naaapektuhan yung puso. Oo. At saka ito yan, usually pag malapot ng dugo, later on may mga bara-bara na bara sa puso, bara sa ugat, bara sa utak, kidney stone, gallstone. Ganun po ang nangyayari sa katawan natin, lalo na po sa mga nagkaedad na. Kaya marami later on nagkakaroon tinatawag na cardiac arrest. 'Di ba? Sakit sa puso kasi matagal na inaalagaan mo ang iyong katawan, malapot ang iyong dugo. Opo. At saka yun, stroke. Meron pa lang kaming batchmate na stroke. 'Di ba? Samantala, dati ay sobrang pasalamat niya na nakilala niyo yung CMD. Gustong-gusto niya yung CMD. Kaya lang minsan ang tao, hindi tayo pag nabigyan mo, sabi niya, ang galing talaga ng CMD mo. Maganda talaga yung pakiramdam. Talaga naman. Pero syempre, kailangan natin matutong mag-invest on health. Prevention is always better than cure. Oo, kasi minsan tayong mga Pilipino,
Pag kayang tiisin, tinitiis-tiis muna, ha? O lalo sa atin ang mga nagkaedad na, delikado talaga. O, ayan. Sunod-sunod. O, may namatay. O, di ba? Stroke din yun. Merong comatose ngayon. O, ano, gusto nyo rin sumunod doon. Simple lang, ibigay sa katawan yung kailangan ng inyong katawan. Tamang tulog, tamang nutrisyon, which is sa tamang nutrisyon, nandito yan sa aming Power Trio. Okay, at proper exercise. Dapat tayo ay nagpapawis. Hello kay Ma'am Teresa Mangampo. Okay? Is watching. And by the way, i-greet ko lang dyan sa area ng Catanduanes. Happy birthday pala kay Ma'am Remy Faustino. Nag-celebrate siya ng birthday. Isang masipag din natin na distributor sa area ng Catanduanes. Okay? So, yan, patuloy tayo. Ano kailangan ng cells natin? Tamang tulog, tamang nutrisyon, proper exercise. Kasi po, itong mga cells na to sa katawan natin, hindi lang ako meron na lahat tayo may 100 trillions of cells. Ayan, andyan si Ma'am Remy Faustino. Happy birthday, Ma'am Remy Faustino. Stay safe and healthy always. Dapat power trio ka lagi, ha? Okay, so, ayan ngayon, ayan ngayon ang ano natin. Ang mga cells na yan sa ating katawan, pwedeng mamatay. Paano mamamatay yung mga cells natin? Ayan, sabi nga po, kasi unang dahilan, bakit namamatay yung mga cells sa katawan natin? Kasi hindi natin nabibigay sa ating katawan yung kailangan niya. Ano yon? Tamang tulog, tamang nutrisyon, proper exercise. Pangalawa, kasi yung mga cells na yan ay namamatay sila sa mga bagay-bagay na hindi niya kailangan pero yun ang binibigay natin. Yun ang binibigay natin. O diba, yung mga pagkain na punong-puno ng chemicals. O ayun ngayon, carbonated drinks. Diba? Mga bisyo. Anong nangyari? Pag kargado ka ng toxins, you will never experience normal healing. Kaya dito sa atin talaga ang campaign natin. Try our product. DNA, yan. Ang gagawin sa inyo DNA, detoxification. Tanggalin yung mga toxin sa ating katawan. Kaya huwag niyong tipirin yung sarili niyo. Kasi ito pa, ang Power Trio, pagkain na kailangan ng ating mga katawan na tamang nutrisyon, ang ibibigay natin ay, ito pala yan sabi sa, namamatay yung mga cells natin, pag yan, yung ang binibigay natin sa katawan, yung hindi naman niya kailangan. Yung mga pagkain na punong-puno ng chemicals, inaabuso natin yung katawan natin, hindi tayo natutulog ng maayos. Kumusta? Umiinom pa ba kayo ng sapat na tubig? Dapat kailangan natin ng tubig sa ngayon. Hindi na noon. Noon kasi 8 glasses of water a day. Alam niyo po ngayon, 10 to 12 glasses of water a day. And the best time to inom ng tubig, lalo sa mga nagkaedad na pagising pa lang. Isang basong tubig, oras-oras hanggang alas 6 ng gabi. Uminom kayo, naka 12 glasses, kayo niyan? 12 glasses of water na dapat mayaman sa minerals. Ang tubig ngayon hindi na mayaman sa minerals. So kailangan talaga natin ang ating HCI CMD ibalik yung mga minerals na kailangan ng ating katawan and let your body heal itself. Kami po pala, pinangawakan namin yan kasi before, dito sa Legazpi City, nung inuumpisan ko pa lang yung CM. Siyempre, hindi kilala yung CMD before. Sabi ko, paano na nga kaya ito? Kaya normal naman doon sa mga tao yung negative ka muna, hindi mo alam, gagaling ba talaga ako dyan? Di ba? Nako, ako sinasabi ko yan sa inyo. Kung may mga taong nag-negative sa umpisa, ako nag-negative din muna. Pero ngayon, hindi ko pwedeng ipagpalit ang ating produkto sa ibang produkto. Kasi ako ay living testimony restored by Power Trio kasama ng aking pamilya. Okay? Sabi dito, good morning po. Ask ko lang po, paano po pag-inom ng CMD na maga po kamot sa katuhod, 44 years old na po dito sa Karamoan. Saan ba yan? Karamoan? Kamsur ba? Oo.
Mag-take lang po kayo, baka mataas ang uric acid mo. Ano ba yung kinain mo? Oo, ang gawin nyo po, ang gawin nyo po, asa na ba ito? Kasi may nag-miss call. Oo, ang gawin mo, you need at least, ayan, 2 to 3 liters of water a day. Bawat litro, lagyan mo ng 20 drops. Para gumanda ang iyong kalusugan. Kung hindi ka nagtitipid, sabayan na po ng CBF or Cell Bio Food. Okay. Oo, ulitin ko lang sa mga taga Legazpi, opo, kung open ba ang CMD office sa Legazpi City ngayong Sunday habang nandito ako. Yes. We will serve you hanggang 3 p.m. lang po. And of course, ganun din kasi karamihan. Yan sa labo, andyan naman yung mga angel natin sa CMD labo. Pwede yan, nagsaserve sila. Hindi naman kayo pahihindian ng mga yan pag ano yan. Pag nagpunta kayo dyan sa CMD office in Labo. At sa Dait naman, ando naman lagi si Sir Boyd para supportahan kayo sa pangangailangan nyo ng ating CMD. Okay, eto ngayon. Sabi niya, yan. Good morning po. Tanong ko lang po kung meron na po dito sa Sorsogon mag-health analyze. Hirap po kasi kami pumunta sa Legazpi. Saan kayo sa Sorsogon? Anong specific na area po sa Sorsogon? Kasi may mga center tayo na wala pa. Pero plano natin lagyan na. Plano na natin lagyan. Saan kayo sa Sorsogon mismo? Okay? So, yan. Ulit-ulit tayo nananawagan sa lahat ng mga acidic. Huwag niyong intayin lumala ang pagiging acidic ninyo. Tandaan, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, mabubuhay sa inyong mga katawan pag kayo ay acidic. Ano yung dapat gawin? Address your acidity, you will address your ailment. Yun ang maganda dito na pag na-address yung acidity ng inyong katawan, yung built-in na mga doktor sa katawan nyo ay nagtatrabaho. Oo po. At you will experience that normal healing. Gusto nyo ba ma-experience ang 15 to 20 years younger, katulad ng iyong lingkod? Masarap ang buhay. Kahit nandiyan ng COVID, alam mo na malakas, may panangga ka. Oo, kasi kahapon, ina-update pa lang ako ni Idol Ken sa mga COVID positive dito sa area ng Bicol. Ang dami pa. Ang dami pa. Kaya totoo yun na sinasabi ni Dr. Mike Navera. That COVID will stay tomorrow, the next day. Masanay na tayo na nandyan talaga ang coronavirus. So sabi niya, the first line of defense against COVID-19 is ourselves. Oo. Follow the health protocol. Huwag tayong mapago dun sa ginagawa natin na mag-face mask lagi. Opo, face shield, hand washing, social distancing. Oo, iwasan natin na mahagip tayo ng coronavirus. Sabi ko nga, pag nahagip kayo ng COVID, dapat alam nyo yung paano kayo tutulungan ng Power Trio. Opo, pero mas maganda, wag tayong mahagip ng coronavirus. Opo. Pero marami na mga kasamahan na mga ka-HCI family. Opo, nahagip ng COVID. Pero alam niyo po, mabilis lang ang recovery. Teka muna ha, painom lang ng tubig po ha. Mabilis ang recovery. And then dyan sa anyway, ito uli yung aking text. Ay, oh my God. Oo, promise. Sige, tulungan ko yung dyan, dito sa Oh my God. Tulungan natin si Ma'am Wenelin na malagyan kayo dyan ng health analyzer para hindi kayo mahirapan, ha? Promise. Promise. Pero for the meantime, dito muna sa Legazpi. Oo, basta yan. Anyway, kahit hindi pa kayo na health analyze, alam mo itong health analyzer natin, kahit noon pa po, wala pa naman tayong health analyzer. Ako kasi nasanay ako noon na wala talagang health analyzer. Kaya panay ang lecture ng iyong lingkod. Doon natin na master yung lecture talaga. Oo. Kaya baka sinasabi mo lang, madalas sabihin ko lang yan, text lang, edad, karamdaman, at taga saan kayo. Alam ko kaagad ang gagawin ko sa inyo. Paano nga ba tutulong yung ating
Power Trio. Itong health analyzer na to, dagdag lang tong tulong para malaman mo ano yung specific talaga, ano ba talaga yung problema mo, o di ba sa loob yung mga internal organs. Opo. Oo. But even without the health analyzer ay ano yan, kaya namin magbigay ng proper instruction para matulungan kayo sa inyong mga problema sa kalusugan. Ang very important kasi po, ang very important yung iniinom ha. Yun ang very important. Tulong lang itong health analyzer para malaman natin yung specific na problema. O mahina na ba yung baga mo? Mahina na yung puso mo? Yung kidney mo ba? May diferensya na doon yung lalabas at lalabas po yan sa pag kayo ay nagpa-health analyze. Okay? Pero ito gusto kong mag-ano muna ha. Gusto ko muna mag-play dito ng ano kasi sa panahon ngayon, kayo makinig kayo diyan lalo sa may mga edad na sa panahon ngayon ang daming depressed. Walang trabaho, 'di ba? Nawalan ng income, 'di ba? Ang daming depressed. Alam niyo pag na-depress kayo lalo na pag nagkaedad na, kung malapot na ang dugo mo, delikado ka ma-stroke katulad ng mga sunod-sunod na nalalaman ko mga stroke patients. Kawawa talaga sila. Alam mo, dito lang, sa paggamit lang ng ating CMD, pati yung depression ay tinutulungan. Hindi lang yun, di ba? Sabi ko nga, ang ano is, kailangan natin yung minerals para lagi tayo malakas. Okay? So, eto ngayon, inumon sa namaga na kamot sa CBF. O mag-ano ka, 10 tablets 3 times a day po. Sa mga may the best po inumin ang CMD sa CBF 30 minutes before eating po, ha? Para kung acidic kayo, ma-address na kaagad yung acidity ng katawan. Kasi ang product natin, alkaline. Inyo-neutralize kaagad yung acid sa inyong mga katawan. Okay, gusto kong i-play uli ito, narinig nyo na to, ha? Yung interview na ginawa ko kay Dr. Dr. Dennis Flores. Kasi tulong to sa mga nagkaedad na. Naku, nakakalungkot talaga. Nakakalungkot talaga pag na-stroke, mga cardiac arrest. Naku, lalong malaki yung gastos ng pamilya. Tulungan nyo ang inyong mga sarili na mag-take ng product. Matuto tayo mag-invest on health. Tandaan, pag healthy kayo, healthy ang katawan natin, hindi kayo basta-basta mahagip ng COVID na yan. Mahagip ka man, baka hindi mo lang naramdaman. Pero kaya dapat talaga mag-face mask. Eto, pakinggan natin si Dr. Dennis Flores. Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ang iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito, kasama ka namin, dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside, I'm into Beijing. My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa Health Code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. 4 po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yun. Pagkatapos, best friend ko po
po from college, kami po ni na Doktora Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po, ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product. At saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutuligsa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct, kumbaga makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, ang most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila, bukod doon sa dami ng gamot, tatlo-tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs, pero po silang tusok araw-araw. So when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Balangge, method ko po ito personally, and I can personally attest na effective po yung method ko, kasi ang ginagawa ko is, pagdating ng pasyente sa amin,
sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week. Mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin ang strip po namin ang aming yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pinacheck yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po, ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD. Pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po. Yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin attackable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minemaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil minomonitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet. Kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually, nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron kayong spray lang po, tsaka yung Aloria natin. Combination lang po nung Aloria soap, at tsaka Aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin, sa Baguio. Kaya po, ako, kahit na wala pa ako dun sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo?
Personally po ako, 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Ay, hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng tatlo, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganon din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang. Ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora. I-try ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo. Malaking tulong sa kalusugan. Malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli ang iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan, o, diba? Nakaka-amaze ang kanyang kwento ni Dr. Dennis Flores. Kaya doon sa mga may hypertension, mga diabetiko, iba-ibang sakit. Alam nyo ba na ang ating product tried and tested, sabi nga po, kung may CMD ka sa iyong bahay, para ka may butika sa iyong bahay, and this time, kung ikaw ay may power trio, hindi ka basta-basta magkakasakit. Hindi ibig sabihin na may power trio ka lang. Dapat iniinom po. For healthy family, take power trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take power trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Ito yung mga sikreto na hindi natin sinesekreto. Pero pasingit pa, 47. O yan, isa uling kwento ng kagalingan ha. Oo, pakinggan natin. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berwier, taga Barangay Irina, San Jose Samar. Ang edad ko ay 70 anos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na ano, tay? Nang nakaraan na
August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Katbalogan. CMD. Okay. Nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito na, hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang yung 1,000 na drops. So medyo mayroon na akong pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos nagumpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang naalis. Talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, low Kaya yung boses. pagka November nagkabusis na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay yung high blood ko. Oh. Dati, umagat hapon ang pag-inom ko. Oh, Ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay yung pag-removal ko ng bowel movement. Na-regulate? Na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, very. Bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-i-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa nakakapakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo magkatubili. Pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor naman kami. Ayan, diba? Yung sinasabi ko sa inyo, anong gagawin ng Power Trio sa atin? Actually, yung ginamit pa lang niya, CMD at CBF. Ito yung ginagawa ng ating product. Lalo na pag kinumbine nyo the Power Trio, DNA, detoxification. Tatanggalin yung mga toxins sa ating katawan. O diba sabi niya ni Mr. Francisco Brenger ay dati pag nagbabawas siya every 3 days, alam niyo po that is toxic to the body. Kaya doon sa mga hindi nakakapagbawas ng regular, sikapin niyo po na maging regular. Kaya nga Power Trio, DNA, detoxification, tanggalin ng mga toxins sa inyong katawan, nourishment kasi po ay nutrition ito, and activation ng ating 100 trillions of cells. Tandaan, pag healthy ang mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, nakakasiguro ka na magiging healthy ang inyong katawan. Kaya naman marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. So dito na muna, ang bilis ng oras, sa mga nakikinig sa 98.5 OKFM in Daet. Ito yung ating mga center dyan. Hanapin lang, nakakaratula naman sila, HCI CMD, Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital, sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte,
malapit sa Josel's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Sur. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Oo. And of course, yung newly open center natin dyan sa Jose Panganiban, care of Lolit Hogilon Residence. Okay. So, yan po yung ating mga center dyan sa area ng Camarines Norte. Yan. Dito naman sa Camarines Sur, andyan si Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamoan, Camsur. Meron tayo sa 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Also sa Dortoy Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot. Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Also sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Harapan ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang HCICMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City. Si Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Gina Midalia, San Fernando, Ticao Island. Also sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Cristina Baldo, second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogos, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wendelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, sentro ng Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at Top GW Hardware, sa Bakakay, Albay. Of course, yung aking dito sa 2nd District of Albay, andyan po, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38, Bakma, Nito, Albay. Ang aking office dito sa Legazpi City, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. At ngayong araw ng linggo, we will open to serve you. Yung mga hindi kasi nakakapunta ng weekdays, we will serve you. Hanggang 3 p.m. lang po kami open. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City. Arsenio Bohemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, andyan si Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardinas, Sardinas Store, beside LBC Office Center ng Ginobatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon, care of Uchapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At CMD Office, 2nd floor,
sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi, Albay. CMD Center at second floor Kililan Building, San Jose Street, Doonao, Ligao City beside PNB Ligao. CMD Office at Liantos Building, Porok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Trabisya, Ginobatan, Albay. Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Pulangi. So ayan, ubos na yung ating oras. Kung may dagdag na katanungan, pwede pa rin kayong magtanong. Text lang po, idad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, idad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. For those na hindi pa member, you can be a member. Tandaan, the need for the product is forever. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo po ay member dito sa atin. At pag member kayo, automatic pwede nyong gawin ang negosyo ni Health Code International dahil sa ngayon na 17 years na tayo dito sa Pilipinas. Na yung mga tao na nag-member dahil may mga health problems, later on, ginawa nila yung negosyo, ginawa nilang mag-share sa mga tao. Talagang binless din sila na magandang kabuhayan. So join us, visit CMD offices. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung mga tao na nakikinig sa atin, wag nyo nang sarilinin, no? Halimbawa, healthy na kayo, wag nyo nang sarilinin na kayo lang yung healthy. I-share natin sa napakaraming taong pwede natin matulungan. So, abang uli kayo sa susunod na linggo, same time po. And of course, meron din tayong program Monday to Thursday dito sa istasyon na ito, 6:30 hanggang 7 ng gabi. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Happy birthday uli, Ma'am Remy Faustino, dyan sa Berak, Catanduanes. Bye-bye po sa inyong lahat.